Ay ka, sarap ng buhay kapag kaganto lang sana yung pinunta ko sa Canada. Yung tipong kain-kain lang ng ganyan, barbecue-barbecue sa gilid, yung tipong bakasyonista, yan may taga-welcome pa. Tapos post-post lang sa Instagram o kaya sa Facebook ng mga magagandang memories o kaya ng mga kung ano-anong ginagawa. Yung tipong nagmumukha ka ng donya o donyo sa ginagawa mo dito sa Canada. Yung tipong, uy, mayaman na si tropa sa Canada. Ay, sana talagang ganun nga guys. So, ayun na nga guys, balik tayo sa realidad. Ay, daming kuda ni kuya. Teka, wala pa pala tayong intro. Dami kasing kinukuda eh. Trabaho day, here at Quebec, Canada. Yan, sige, takbo kuya, late ka na naman. Hilig kasing tumunga nga eh. Mula Pilipinas hanggang dito sa Canada, dalang-dala yung pagiging late. Okay, so back to the ball game. Balik tayo sa realidad kung bakit tayo nandito sa Canada. At yun na nga ay ang pagtatrabaho o pagpapaalipin sa Dolyar, anak ng Tokwa. Oh, kalma kuya, nasa intro ka pa lang, wala ka pang kwento. Ay, sorry. Okay, nabaliw na yung kuya mo, kausap na yung sarili. So ayun nga guys, no, sa isang taon kong pananatili dito, may mga impormasyon na rin tayong nakalap o naipon para maibahagi sa inyong gustong mga magtrabaho din dito sa Canada. Ang pinaka nagustuhan ko nga dito is yung wala talagang discrimination guys. Number one sa listahan natin o sa example natin is yung mga tatuan. Ayan guys, isa sa napakaingay na issue sa atin dyan sa Pilipinas na kapag ka ikaw may tato, ay napakahirap maganap ng trabaho. Mahusgahan ka ba namang ade ka agad kapag may tato ka? Tapos yung magsasabi sa'yo, yung panay simba pa tuwing Linggo, ay saos! Dito guys, kahit may tattoo ka sa bunbunan, talagang tatanggapin ka. Basta kaya mong gawin yung trabaho nila dito, tatanggapin ka talaga. Pangalawa sa listahan, age limit. Yan. Dito guys, kahit isang bulate na lang na pepirma sa'yo, pwede ka pa rin tanggapin dito kahit nakatungkod ka. Pero kidding aside guys, talagang totoo yun. Sa nakikita ko dito, hindi dependent yung mga taong may edad na dito. Lalong-lalo na dito guys, sa pinagtatrabaho ko, talagang welcome na welcome lahat. At talaga namang well implemented dito sa pinagtatrabahuhan ko yung ganyan. Oh, di ba? Sana all na lang talaga. Ay, talaga naman. Dito kapag ka nagtatrabaho yung may edad na is talagang normal na lang. Ay, sa ibang lugar kapag ka nagtatrabaho na yung ibang ano ba? Bulol-bulol na naman. Sa ibang lugar kapag ka nagtatrabaho yung matatanda at tinanggap ay talagang trending na talaga guys. Ayan ha, wala akong sinabing pangalan ng lugar ha, lugar lang. Pangatlo sa listahan at talagang isa sa mga gustong gusto ko, yung kahit hindi ka college graduate o high school level ka lang, talagang open ka sa lahat ng opportunity dito basta capable kang gawin yung trabaho nila. Number one is open kang ma-promote, kagaya ng position namin dito, pwede kang maging crew, then pwede ka rin maging manager kung talagang kayang-kaya mong gawin yung trabaho dito. Di nga yata nakatapos ng high school o high school level lang din dito yung isa sa mga boss ko eh. O diba, galing? Di gaya sa ibang lugar guys, mag-a-apply ka lang ng cashier, ay kailangan mo pa ng ano, at least college level. Talaga naman! Idagdag mo pa yung napakadaming medical bago makapasok at saka kung ano-anong ID'ng hinihingi. Ay by the way guys, yung sinasabi ko pala na to is sa tindahan pala namin. Okay, teka, nasa tindahan na pala kayo namin. Teka, pakita ko kayo paano mag-order take. Bienvenido a McDonald's, aquí en Hollywood Point. Uy, vato man. Uy, Alice, ¿cuál es el premio? ¿La probar? ¿Cómo es? ¿Articos? Ya, yeah, listo para la edición. La edición. ¿Le pasó a Bexa? ¿Gran café clase? ¿Es que autos? Tá, vai ser assim. Olha só, aqui é o Hollywood Point. Vi a Alicia ali com a tua mãe. Ele é bom só?
Korean, ang sweet. Slowly ochos. Kaya ba sinasin? Maswerek. You know, translated by, bahala na kung anong nilalaman ng puso. Oh, ay break agad si kuya. Dalawang order pa lang, break ka na kagad. Lugi sa'yo kuya, yung kumpanya mo, kain ka kagad, di nga papagod. Hindi pa tayo ganun ka-perfect magsalita, pero ang pinaka-challenge talaga dito is yung comprehension. Kung paano mo iintindihin yung customer. Lalong-lalo na kung malalim talaga mag-French yung mga customer natin. Especially yung mga may edad na dito, ay grabing lalim ng mga French. Minsan nga kahit yung mga taga dito na mismo yung nag-order take, di rin nila maintindihin yung kapwa nila lokal dito eh. Tapos ako tatanungin, lumali ko dun. Gusto ko sabihin, Huwete, ikaw taga dito eh. Dahil lang ako dito, boss. Okay, so mabalik tayo dun guys sa high school, kahit high school level ka lang. Basta talagang kaya mong gawin yung trabaho nila dito is talagang yun, pwede ka talagang ma-promote hanggang sa pinakarurok ng pwede mong i-promote dito. Ay, gawin muna natin specific, no? Dito pala muna sa trabaho namin, ganun yung scenario. Ewan ko lang sa iba, comment nyo na lang guys kung nagtatrabaho kayo sa Canada at ganun din yung scenario nyo. At ayan na nga, out na si kuya after ng dalawang order take. Natapos na naman ang isang mahabang araw ni kuya. Actually, marami pa tayong impormasyon na pwede pang i-share kaso napaka-iksi ng video ni kuya. Nakaka-busy naman. Ayan, pauwi na. Tapos na. Bye! Ay teka, syempre marami pa lang mga nagtatanong sa akin kung paano ako napunta dito o kung ano-ano pa. Subukan natin gawin ng vlog yan guys, so kaya sa susunod na video, explain pa natin lahat. Sige na, bye na. Kaya may tsura ni kuya, pagod na pagod. Kala mo talaga napagod sa order take. Ay, wala na talaga. Bye na guys.